Hello everyone, I am Teacher Zaira, your home-based teacher in the field of agriculture and fishery arts. If you are new to my channel, please like my video and don't forget to click the subscribe button appearing on your screen. Thank you! So my video will be about the fertilizer computations. So yung meron kasi akong sinulat sa notebook, kaso malabo daw. Kaya, nilipat ko siya sa PowerPoint. Kaso medyo mahirap kasi mag-present sa PowerPoint kasi hindi naman kalakihan yung screen natin, sa cellphone lang. Kaya medyo napatagal po yung pag-edit. So, this is my revised fertilizer computations for single, double, and complete element. The NPK of the fertilizer, it is highly detailed. So, meron tayong mga isisingit-singit dito na meron kasi siyang kinalaman para magkaroon tayo ng deeper meaning or deeper understanding sa fertilizer computations. So, ito. Ang unang-una natin dapat tandaan, kailangan nating maging familiar sa standard formula. So, kailangan nating ma-memorize ito. Kailangan nating i-master yung formula. So, ayan siya. Amount of fertilizer is equal to the recommended rate divided by fertilizer grade. So, kailangan nating tandaan na yung recommended rate is always expressed in kilogram per 1 hectare. Per 1 hectare basis po siya, ha? Yung fertilizer grade naman is expressed in nutrient over 100. So, nutrient over 100. So, for example, yung abono natin ay urea. Ano yung nutrient? Ilang nutrient meron yung urea? So, pag sinabing nutrient, yun yung percentage niya na doon nakasulat. So, di ba yung urea meron yung 4500, meron din yung 4600. So, pag 4500, so yung 45, yun yung 45 parts of nitrogen. So, yun yung urea. Yun yung nutrient na sinasabi natin. So, pag sinorkat natin, amount of fertilizer is equal to recommended rate sa expressed in kilogram per hectare divided by nutrient over 100. So, pag sinorkat na naman natin, para hindi masyadong mahaba yung pagkakasulat, so, amount of fertilizer divided by recommended rate or RR na lang. Basta, itatak nyo na lang sa utak nyo yung unit divided by percent nutrient. So, yung percent nutrient, nakuha siya. O, balik tayo sa urea, 4500. Yung parts niya doon, 45 over 100. Yung nutrient niya na 45 over 100, i-automatic na natin siyang i-convert sa percentage or i-express na natin siya sa percentage, which will give us 0.45 na decimal expression. Pero pag percentage lang siya, 45%. Pag fraction form, 45 over 100. Pag decimal point, decimal expression, 0.45. Nakuha niyo po ba? Ulitin ko ha. Ang percentage po, di ba nakasulat dun sa yung abono natin, kunyari, urea, 4500 yung nakasulat doon na fertilizer grade. Yung 4500, yun yung tinatawag natin na fertilizer grade. Ngayon, pag i-express natin siya sa decimal expression, magiging 45 over 100. So, yun yung tinatawag na nutrient over 100. Pag gawin naman natin siyang percentage expression, magiging 45%. So, parehas lang din yon. Pag gawin naman natin siyang decimal expression, magiging 0.45. Okay?
So, kailangan din nating balikan yung basic conversion of units particular in area para maging madali na lang sa atin yung pagko-convert ng mga area natin. So, for example, dito, meron tayong 500 square meter. Ngayon, gusto nilang itong i-convert sa hectare. So, yung 500 square meter ay i-convert natin sa hectare. So, yung 1 hectare is equivalent to 10,000 square meter or meter squared. So, yung isang hektarya ay kapareho ng 10,000 meter squared or 10,000 square meter. Ngayon, ita-times natin yung 500 square meter times dun sa equivalent ng 1 hectare over 10,000 square meter. Ngayon, ang gagawin natin dito, tandaan natin na kailangan pag nagta-times tayo, pag magmumultiply na tayo, kailangan nating tandaan na yung units, yung magkaparehas na units, so yung units dito na tinatawag natin is yung square meter, ay kailangan nasa itaas yung sa kabila, di ba? Yung sa left. Tapos yung nasa kanan, nasa baba naman siya, nasa divisor. Yung isa nandun sa whole number, yung isa nandun naman sa divisor. Divisor o dividend? Nako, bakit ba tayo napunta sa math? Basta ganun, kailangan yung square meter is magka-opposite side sila. Pag tinimes na, para ma-cancel out natin sila. Para maiwan na lang yung unit na kailangan natin. So, ito 500 square meter times 1 hectare divided by 10 square meter. So, let us proceed to the multiplication. Then, tinimes na natin siya. 500 times 1, 500 divided by 10,000 will give us 0.05. Ngayon sa units naman, square meter times hectare, diba? Square meter and hectare divided by square meter. So, ka-cancel out na natin yung like units, kaya maiiwan na lang yung hectare na unit. Sa another, meron tayong 1/4 hectare. So, naka-express siya sa fraction. So, 1/4 or 1/4 hectare. I-convert natin siya sa square meter. So, yung square meter, pag, di ba, kuha tayo ng calculator. Kuha mo na kayo ng calculator. May calculator ba kayo dyan? So, 1/4. So, 1/4 sa decimal expression. Pag convert natin to sa yung 1/4 na fraction, i-convert natin sa decimal expression will give us 0.25. So, parehas din siya pag 1 divided by 4 is equal to 0.25. So, yung 0.25 is also the 1/4 hectare. So, magkaparehas sila. Ngayon, i-convert natin siya into square meter kasi yun yung kailangan natin. So, 0.25 hectare times 10,000 square meter over 1 hectare. So, ito na naman tayo. Kailangan natin yung units, yung isa na sa itaas, yung kaparehang niyang units na nasa baba naman yung kabila para ma-cancel out or matanggal natin yung magkaparehas na unit which is hectare para maiwan na lang yung square meter or metered squared. So, 0.25 times 10,000 will give us 2,500 divided by 1 is equal to 2,500. So, hectare times square meter, hectare tsaka square meter, divided by hectare. So, ma-cancel out na yung hectare, maiwan na lang yung square meter. Or, pwede rin naman diretso na. Pag ganun na pinagtapat nyo na sila, na magka-opposite direction na sila, i-cancel out nyo na sila bago kayo mag-proceed sa multiplication. So, cancel out na lang, so maiwan na lang yung square meter. Okay? So, another. Meron tayong 50,000
centimeter. Iko-convert natin siya into meter. So, 50,000 centimeter. So, yung 1 meter is always equal to 100 cm. So, yung isang metro ay mayroon ding sukat na 100 centimeter. So, yun yung sukat. Pag titingnan nyo yung meter stick, yun yun. So, ngayon, mag-proceed tayo sa multiplication. 50,000 times 1. So, 50,000 divided by 100 will give us 500. So, sa units naman, cm, yung isang cm na sa baba. So, cancel out na lang natin sila. Cm divided by cm, so cancel out na. So, may 1 na lang yung m. So, magiging 500 m. So, pwede rin siyang cm times m, cm tsaka m. Diba? Divided by cm. So, ma-cancel out na yung parehas na cm, mawawala na sila. Ang maiwan na lang is m. So, yun na, 500 m. So, kailangan natin ito. Bakit ba natin pinag-uusapan ito? Kailangan kasi natin ito, lalo na pag medyo madugo na yung fertilizer computation natin, para hindi tayo mawala or hindi tayo malito. Okay? So, ito na naman, sa ratio and proportion. Nako, bakit ba kailangan natin ito? Basta yun, kailangan natin yan para hindi tayo malito nga. So, for example, isa lang yung binigay kong example sa ratio and proportion. So, 1 is to 2, yun yung tuldok niya. 1 is to 2 is equal to x is to 4. So, yung 1, ang is to 2 is equal to x is to 4. So, i-express natin siya into fraction. So, magiging 1 over 2 is equal to x over 4. Ngayon, di ba pahiga yon? Ngayon, pinatayo ko naman siya. 1 over 2 is equal to x over 4. Ay, pasensya na po kasi hindi nakapantay yung equal. Hindi ko napansin. So, ayan na siya. Nice ka na. Ngayon, i-apply natin yung cross multiplication. So, paano sinasagawa yon? O di, mag-drawing ka ng x, tapos 1 times 4, 4. Ayan na. Is equal to 2 times x. So, 2 times x, 2x. So, divide natin yung both side nila ng 2 para ang maiiwan na lang is yung value ng x na hinahanap natin. So, para mahanap yung value ng x, divide natin yung both sides ng 2. So, 2x divided by 2 is equal to x. 4 divided by 2, 4 divided by 2 is equal to 2. So, x is equal to 2 or 2 is equal to x. Ayan. Ito naman. Kailangan naman natin kilalanin yung mga various kinds of fertilizer and their fertilizer grade. So, ito yung mga pangalan nila, tsaka yung fertilizer grade na nakasulat doon sa label ng sako natin. So, wait. Bakit siya bumalik? Ayan. 4600 or 4500 is urea. 1620 is the ammonium phosphate. 2100 is the ammonium sulfate. 020 or 0210 is a superphosphate. And 0060 is the muriate of potash. So, itong first 5 na binanggit ko na fertilizer grades or fertilizer materials, sila yung very common. Sila yung mostly used by farmers. So, tandaan natin sila. Kailangan natin ma-master, kilalanin yung fertilizer grades at yung mga pangalan nila. Ngayon, kasi meron yung mga problem na hindi na nila number na lang yung sinusulat, hindi na lang sinasabi yung pangalan. Tapos yung may mga question na
ano yung, paano mo i-express yung fertilizer material na to into its fertilizer grade. Mga tipong ganun. So, meron na naman tayong another examples of fertilizer materials. So, itong mga babanggitin ko, fertilizer materials din siya, pero hindi siya masyadong familiar sa atin. Pero ginagamit din siya. Pero, hindi siya masyadong kilala. Parang tipong ganon. 2500 ammonium chloride, 0050 sulfate of potash, 18460 diammonium phosphate, 3400 ammonium nitrate, 0460 triple superphosphate, and 0021 sulfate of potash magnesia. So, bakit ba natin na kailangan pag-aralan ito? Para madali na lang sa atin na pag pinagpalit-palit nila yung terms or yung express na kunyari fertilizer names, yun lang. Tapos hindi mo alam, magko-compute ka, hindi mo naman alam yung parts nutrient niya. Nung i-compute mo, fertilizer material name lang yung binigay, di ba? So, kailangan nating i-master to. Ayun. So, ito na. Mag-proceed na tayo sa computation. Sa single element fertilizer, so, parehas na. Ito yung problema natin. Same din siya dun sa unang video na binigay ko. So, a farmer wanted to apply fertilizer to his or her cornfield. Pero, ito kasi, medyo mas detalyado siya. Pinakita ko yung halos lahat kung paano isinagawa yung pagko-compute. So, yun na. Based on the results of the soil analysis of his or her farm, the recommended rate of NPK is 60-60 kg per hectare. So, yung 60-60-60, 60, yun yung katapat ng nitrogen. Yung sa gitna naman na 60, katapat ng phosphorus. Yung sa pinakahuli naman na 60, ay katapat naman ng potassium. So, the available fertilizers are the following. So, ito lang yung mga meron na pwedeng gamitin na fertilizer material. So, meron tayong urea, 4500, Solofos, 020, and muriate of potash, 0060. So, ito yung pinakamadaling way ng pagko-compute ng fertilizer kasi pagtatapat-tapatin mo lang sila tapos di-divide mo na, okay na. Makukuha mo na yung amount of fertilizer o yung timbang na kailangan mo sa iyong field. So, ito siya. So, let us keep ourselves familiar with the standard formula of the fertilizer computation. So, amount of fertilizer. So, yung amount of fertilizer, yun yung pwede siyang timbang o sako, ilang kilo, ilang sako, ganon, is equal to recommended rate. So, yung recommended rate ay fixed siya na palagi yung expression niya, yung units niya ay palaging kilogram per 1 hectare basis, divided by nutrient parts over 100. So, yung nutrient, yon. So, pwede naman i-direct mo na siya sa decimal expression na, kunyari sa urea 45, maging 0.45 na agad. So, kung gusto medyo long-term method ka, so 45 over 100, ganun ka muna, is equal to 0.45. Pwede din naman na 45%, ganun ka muna, tapos ilipat mo rin siya sa 0.45. Ayun. So, yung area, 1 hectare. So, yung recommended rate is 60-60-60. So, yung fertilizer available ay 4500, 020, and 0060. Urea,
superphosphate or cellulose and muriate of potash. So, para mas pinaiksi ko yung mga pangalan nila, yung urea, ginawa ko siya is for A, ang superphosphate is for B, ang muriate of potash is for C. So, A is equal to 60 kilogram divided by 1 hectare or per hectare, then overall divided by the product of 45 divided by 100. So, yung pinaka-easiest way nito is ilagay mo na lang yung recommended rate, di ba, kilogram per hectare. So, 60 kilogram per hectare per 1 hectare yung recommended rate niya. So, 60 kilogram per 1 hectare divided by 0.45 is equal to 133.33 kilogram per hectare. So, dito naman tayo sa B, which is for superphosphate. So, yung katapat niya, di ba dun sa NPK, yung N, katapat ng 60, yung P, 16 din siya, tsaka K, 60 din siya. So, lahat ng yan, 60-60 is 60 kilogram yan, ha? So, ito na. 60 kilogram divided per hectare or per 1 hectare basis divided by 20%. So, yung 20%, pag i-convert mo siya into decimal expression, magiging 0.20. So, 60 kilogram per 1 hectare basis divided by 0.20 will give us 300 kilogram per 1 hectare basis. So, for C naman tayo, muriate of potash. 60 kilogram divided by 0.60, so per hectare pa rin siya, will give us 100 kilogram per hectare. So, okay? Next. So, ngayon naman is mas maliit naman yung area natin. Imbis na 1 hektarya, mas maliit siya. 500 square meter lang. So, parehas na formula. Pero dito, kukunin mo muna yung per hectare basis niya, yung product niya doon sa per hectare basis niya, yan, RR over percent nutrient or RR kilogram per hectare divided by nutrient over 100. Iko-compute mo muna yan siya bago ka mag-proceed sa multiply it to the area. So, i-compute mo muna yon, lahat yon, bago ka mag-multiply sa area, sa mas pinaliit niya na area na nasasakupan. So, yung area natin is 500 square meter. So, para maging mas madali na lang sa atin ang procedure sa pagko-compute, kailangan muna nating i-convert yung 500 square meter into hectare. So, 500 square meter times natin siya sa 1 hectare over 10,000 square meter kasi yung 1 hektarya ay mayroong 10,000 square meter. So, yun, pinaglagay natin siya sa opposite side para ma-cancel out na lang natin yung like units. So, mawawala na yung square meter, may iwan na lang yung hectare. So, mag-proceed na tayo sa pag-compute. 500 times 1, 500 divided by 10,000 square meter will give us 0.05 hectares. So, canceling the both units, mawawala na yung square meter, may iwan na lang yung hectare. Kaya, yun, nilagay ko na doon. 0.05 hectare. So, yung recommended rate is 60, 60, 60. So, yun pa rin. Sa same problem pa rin to, ha. Huwag po kayong malilito, ha. Parehas pa rin, yun pa rin na recommended rate ang gagamitin natin. Pati yung fertilizer material. So, ito na. Yung 60-60, 60 kg na meron sa N na recommended rate, 60 kg na meron sa P na recommended rate, at 60 kg na meron sa K na recommended rate. Ngayon, ang gagawin natin, pagtapat-tapatin natin sila sa kanilang fertilizer na
meron na gagamitin natin, which is yung A, B, at C, yung urea, superphosphate, tsaka muriate of potash, respectively. So, pag sinabi kong respectively, ay ganun din yung pagkakaayos ng sinabi ko. So, yun na. Mag-proceed na tayo sa division. So, 60 kg per 1 hectare basis divided by 45/100. So, para hindi na masyadong mahaba, shortcut na natin, 0.45 agad. Lagay mo. 60 kg per hectare divided by 0.45 will give us 133.33 kg per 1 hectare basis. So, ito yung sinasabi ko na kailangan muna natin siyang computein per hectare basis. Per 1 hectare. Kasi yung recommended rate, fixed na yun na palagi na nakalagay sa per 1 hectare. So, hindi mo siya pwedeng baguhin. Ngayon, para malaman mo, kasi di ba mas maliit yung area natin, simply multiply it to your area. Pero bago mo isagawa yung pagmumultiply nito sa area mo, kailangan mo munang i-convert yung 500 square meter into hectare. So, yung nakuha natin is 0.05 hectare para magkaparehas na rin na lang sila ng unit dun sa recommended rate units niya doon. Kasi naka-express siya sa hectare, di ba? So, ayan na. Pag tinimes mo na yung sagot natin, times yung pinaliit na area mo, ay makukuha mo na yung 6.67 kilogram per 0.05 hectare. So, per 500 square meter na yung pinag-uusapan natin dito. Kaya mas maliit na rin yung timbang na kailangan. Ay, palobat na siya. So, ganun din yung gagawin mo sa B at C. So, 60 divided by 0.20. So, makukuha natin is 300 kg per hectare. Tapos, pag nakuha na natin yung product, times area na natin, 0.05 hectare. So, letter C, ganun din. 60 divided by 0.60 will give us 100 kg. Pag nakuha na natin yung product sa per 1 hectare basis, i-times naman natin siya sa pinaliit na area natin, which is yung talagang actual na area natin na 0.05 hectare. Kaya makukuha natin yung 5 kg per 500 square meter. So, per 500 square meter na yung pinag-uusapan natin dito. So, ito naman yung other way ng pagkuha nito. Sabi nga nila, there are many ways to skin a cat. So, meron tayong iba't ibang pamamaraan kung paano natin ito sasagawa. Pero, nasa sayo yun kung saan ka comfortable. So, pumili ka dun sa mga ibinigay ko na pamamaraan sa pagsosolve nito. Kung saan sa'yo ang sa tingin mo ay mas madali, iyon ang gamitin mo. So, yun na. So, ito, yung ginawa ko siya is into fraction form with ratio and proportion. So, ayan na siya. 60 kg per 1 hectare basis, yun yung recommended rate natin, is equal to unknown kilogram. Kasi yun yung hinahanap natin eh. Is to 0.05 hectare. Kasi yung hectare, ito, diba, kinonvert na natin yung area. I-direct na natin siya, kailangan like units siya. So, 0.05 hectare. So, 60 kilogram ang kailangan kada isang hektarya. Ngayon, ilang kilo naman ang kailangan kada 500 square meter or kada 0.05 hectare. Divided by or overall divided by the 45/100. So, pwede na natin yung sa baba, direct na natin siyang 0.45. So, dito, pinapakita ko sa inyo na dun sa itaas na bahagi niya, kailangan nyo munang i-compute yun bago kayo mag-proceed sa dun sa baba. Kasi yun yung kailangan muna nating makuha yung product nun. So, 60 kg, ginawa ko siyang fraction form para mas madali siyang maintindihan. 60 kg per 1 hectare or over 1 hectare or divided by 1 hectare is equal to X divided by 0.05
hectare. So, pinatayo ko lang siya ha, huwag kayong malilito. Or yung X, yun yung timbang na kailangan. Ngayon, isasagawa na natin yung cross multiplication para maano natin yung formula. 60, so X, mag-drawing tayo ng X, 60 times 0.05 is equal to X times 1 hectare divided by 0.45. So, ay times na natin siya. 60 times 0.05 will give us 3 kilogram per hectare. 60 times 0.05, 3. Kilogram times hectare, kilogram, hectare is equal to X 1 hectare. Ngayon, i-divide natin siya per 1 hectare para maiwan na lang yung X. Kasi nahanap natin yung value ng X, di ba? Ngayon, dinivide natin siya. So, 3 kg per hectare divided by 1 will give us 3 kg. So, cancel out na yung hectare. So, 3 kg. Ngayon, nakuha na natin yung 3 kg. Overall, or divide it na to the 0.45. So, 3 kg, yun na yung overall product nung sa itaas natin na bahagi kanina sa recommended rate, i-divide na natin siya divided by 0.45, which will give us 6.67 kg for 500 square meter. So, parehas siya, di ba? 6.67. Ayun. 6.67. So, ito, ang gagawin nyo naman dito is isolve nyo para sa sarili nyo. Kung makuha nyo po, ay ibig sabihin po niyan, nasusundan nyo po ang aking explanation. So, ito naman. Ito na yung sagot dun sa pinakita kong una. Kung masagutan nyo yon, so ito yon. So, yung A, B, at C, yung nakikita nyo, yung 266.67, 300, tsaka 150, yan yung sagot doon sa una na pinakita ko. Ito siya. Yan. Yan. Ito yung timbang na nakuha. Ngayon, magsasagawa tayo ng checking. Ngayon is equal to X. So, dito parang tama ba yung nakuha natin na timbang? Nasatisfy ba natin yung recommended rate? Naabot ba natin yung eksakto na kailangan na recommended rate na ibinigay? So, yung X yon divided by nutrient. Percent nutrient or nutrient over 100. So, ayan na. 266.67 is equal to X divided by 0.45. So, isagawa natin yung cross multiplication. Ayun na. 266.67 kg times 0.45 is equal to X. So, yung X will give us 120 kg. So, yung NPK sa recommended rate, nakuha natin or na-meet natin yung nitrogen na nirecommend niya na 120. So, tama tayo dun. Which is, yung ginamit natin na fertilizer material is yung urea o yung 4500. Ngayon, ganun din yung gagawin natin sa 300 kg tsaka sa 150 kg. So, i-cross multiplication natin siya. Yung standard formula, ipapalitan natin yung mga data niya doon at isasagawa na natin yung process ng formula. So, yun siya. Kuha nyo po ba? Ayan, tingnan nyo pong maigi. So, yung sabihin, nakuha natin yung 60. Na-meet niya yung 60 na recommended rate. Gamit yung sulfur phosphate na 0.20. Sa letter C, di ba 150 kg times 0.20 will give us 90 kg of potassium. So, na-meet niya po. Gamit naman yung fertilizer material na muriate of potash. So, ito naman siya sa double element. Ayan.
So, yung ginawa ko po ay pinagpantay-pantay ko po siya dun sa recommended rate tsaka yung mga fertilizer to be used. So, yung recommended rate natin, pinagpantay-pantay natin siya sa N, P, at K. Ginawa po natin siyang table, 120, 60, 90. So, iba naman na to ha. Ibang problem naman na to. 120, 60, tsaka 90, 16, 20, tsaka 0, 0, 0, 60, 45, 0, 0. So, yung area natin is 1 hectare. Ngayon, 120, 60, 90, yung mga fertilizer material natin is 16, 20, tsaka 0. Ang gagawin natin is punta tayo dun sa fertilizer material letter A or the ammonium phosphate. So dito, yung phosphorus na recommended rate which is 60, dinivide niya dun sa part nutrient na 20. Kasi di ba yung formula, recommended rate over percent nutrient. So 60, yung sa recommended rate, 60 kg per hectare, yon sa letter A, divided by nutrient over 100. So 20 over 100. So 60 kg divided by 0.20 will give us 300 kg per hectare of 1620 or yung ammonium phosphate. Pero yung 300 kg na ito, meron siyang nitrogen at meron din siyang phosphorus. Ang ibig kong sabihin, 'di ba yung sa fertilizer grade niya 16 tsaka 20 tsaka 0. Yung 16 katapat nun is nitrogen, yung 20 is katapat nun is phosphorus. So wala naman dun sa K or sa potassium. So ang ibig kong sabihin ayon, yung nitrogen, yung 300 kg meron siyang nitrogen element tsaka meron din siyang phosphorus element. So ang ginawa ko dito is 300 kg times phosphorus. So ilang percent? Ilang percent? Ilang parts nutrient meron doon sa fertilizer material na yon. So 300 kg times 0.20 kasi 'di ba parts over 100 or simply 0.20 or the percent nutrient. So 300 kg times phosphorus, 300 times 0.20 is will give us 60 kg of phosphorus. So yung 300 kg tinimes natin siya sa present na nutrient na nandoon which is 20% or 20 over 100 or 0.20, meron siyang 60 kg na phosphorus. Doon na yon sa 300 kg. Ngayon yung 300 kg meron din siyang nitrogen. So para malaman natin yung nitrogen, ilan yung timbang ng nitrogen na nandoon sa 300 kg, times natin siya sa grade ng nitrogen which is 16. So para makuha natin yung fertilizer grade nun, kailangan natin siyang always i-divide sa 100. So i-express natin siya sa decimal expression. So 16 over 100 will give us 0.16 o yung 16% will give us 0.16 pa rin ha. So, 300 kg times nitrogen, 300 kg times 0.16 sa nitrogen will give us 48 kg nitrogen. So, ibig sabihin, yung 300 kg na ammonium phosphate ay mayroong 60 kg na phosphorus at mayroong 48 kg na nitrogen. So, dito, may nakuha tayong 48 kg na nitrogen. Yung 48 kg na nitrogen na meron dito sa fertilizer na ito, kailangan nating ibawas dun sa recommended rate. So, ayun siya. Dito sa table, binawas ko siya. 120 less 48 ay magiging 72 na lang. 72 na lang kilogram, 72 kilogram na lang ng nitrogen ang kailangan nating i-meet or i-satisfy. So, mag-proceed na tayo sa pagko-compute ng nitrogen na yung timbang na kailangan natin using the fertilizer material
urea. So, yung urea naman ang gagamitin natin. 70 kg per 1 hectare basis divided by the nutrient parts of the urea, which is, or the percent nutrient of the urea, or the nutrient over 100 of this urea fertilizer material, which is 0.45. So, 72 kg per hectare divided by 0.45 will give us 160 kg per hectare. So, ayun. 160 kg per hectare. O, huwag niyong kakalimutan yung binawas natin na nitrogen na timbang kasi yung unang fertilizer meron din siyang nitrogen na element doon. So, kaya binawas natin doon sa 120 na recommended rate bago na tayo nag-divide ulit sa susunod na fertilizer material. So, ito naman na. Meron pa tayong hindi na-meet, yung 90. So, yung katapat niya is muriate of potash yung ginamit natin. So, simply divide it. 90 kg divided by 0.60. 90 kg per 1 hectare basis ito. Divided by 0.60 will give us how many? Computin nyo na. Okay? Sorry. Katabi ko yung baby ko. So, ito yung ginawa ko. Diba? Yung A, B, at C. Yung A, yung ammonium phosphate, meron siyang phosphorus and nitrogen element. So, yung phosphorus niya, doon is 60 kg kanina. Yung nitrogen element niya doon is 48 kg. Ayun. So, minus ko siya dun sa recommended rate, yung 48 kg nitrogen, para mabawasan yung recommended rate na 120. Ayan. Para makuha natin yung 72 kg na lang yung kailangang satisfy. So, ngayon, ang gusto ko lang ipakita dito is, isinagawa ko yung checking. Kung na meet ba natin, or pag pinagsama-sama natin yung mga parts na yan ng nitrogen, phosphorus, tsaka potassium, mamimit ba natin yung recommended rate na 120, 60, tsaka 90. So, yung sa ginamit natin ammonium phosphate, 48 yung nitrogen niya doon, tsaka 72 naman yung phosphorus nun. So, pag 72 naman yung phosphorus nun, gamit yung urea. Tapos, yung ammonium phosphate, meron siyang 60 kg na phosphorus. Yung potassium, meron siyang 90 kg na potassium. So, ayan, 48 plus 72, makukuha natin siya 120. So, yung phosphorus, tama, 60. Ayan siya, yung 60, andun siya sa letter A, ha. Nasa value ng phosphorus dun sa ammonium phosphate. Yung may tinuturo, yung 300 kg times P. Yan, para mahanap yung value ng phosphorus. So, yun, 60. So, nabit natin yung recommended rate sa phosphorus. Sa potassium naman, di ba? Yung 90, niya dyan, ay nakuha yan sa pamamagitan ng yung product, yung amount of fertilizer natin, times natin dun sa nutrient percent, yung percent nutrient, or yung nutrient over 100, which is 0.60. So, para makuha natin yung 90 kg na recommended rate. So, nakuha ba natin gamit yung 150 kg na muriate of potash? Ibig sabihin nun, 150 kg. So, divide mo siya sa 50 kg per sack. So, meron tayong 3 sako. Yung 3 sako ng material, times natin sa fertilizer na present, fertilizer grade, yung nutrient na present, 0.60. Ayun, namit natin yung kailangan natin na 90 kg na recommended rate sa potassium. So, ito naman yung pinakalas na complete element. So, 120, 90, 90. Isang hektarya naman.
Tapos, triple 14 tsaka urea lang yung gagamitin natin. So, 120, 90, 90. Ginawa ko siyang table ha. Pinagtapat-tapat ko yung value ng nitrogen, phosphorus, tsaka potassium. So, 4500. So, urea naman yung gagamitin natin na fertilizer. Ngayon, dito, yun na. 90 kilogram, 'di ba? Yung amount of fertilizer is equal to recommended rate divided by nutrient over 100. So, yung 90 kilogram per hectare, yan yung recommended rate niya. I-divide mo siya sa percent nutrient. Yung nutrient niya is, which is the parts over 100. I-automatic shortcut na natin. Automatic 0.14, ganun na lang. So, 90 kilogram divided by 0.14 para itong 90, saan ko siya kinuha? Inuna ko yung sa gitna, sa phosphorus. Kung bakit sa phosphorus tayo nagsimula, ay hindi ko alam. Pero, yun kasi yung common practice pag nagsusolve sila, lalo na yung teacher ko dati, pag nagsusolve sila, nauuna sa gitna. Pero ewan ko, kahit saan naman siguro pwede. Pero sa P or K, basta sa gitna na lang. Yun na lang din yung sundin natin para hindi tayo malito. So, 90 kg, sa gitna tayo phosphorus, divided by 0.14. Yung value ng fertilizer natin ayun, 14. Yung sa at complete fertilizer, triple 14, yung 14 parts over 100, which is 0.14. So, 90 kg divided by 0.14 will give us 642.85 kg per 1 hectare basis. So, gamit natin yung triple 14, yung 642.85 kg na na-compute natin per 1 hectare basis ay mayroon siyang nitrogen element, phosphorus element, tsaka potassium element. So, yung 642.85 kg ay kailangan natin malaman dito kung ilan yung timbang ng nitrogen, ng phosphorus, tsaka potassium. Paano natin malalaman yung timbang ng nitrogen, phosphorus, tsaka potassium? So, i-times natin sa value niya. Yung value na sinasabi ko is yung fertilizer grade, which is yung 14 over 100. So, automatic na natin i-express sa decimal point. So, 0.14. So, 643 kg, diba? Niround ko na siya. Times 0.14, which is yun sa nitrogen para mahanap yung nitrogen. 643 times 0.14 para mahanap yung phosphorus. 643 times 0.14 para mahanap yung potassium. So, pag times ko siya, pare-pareha sila na 90 kg. Merong 90 kg sa phosphorus, merong 90 kg sa nitrogen, merong 90 kg sa potassium. Ngayon, i-minus ko itong nakuha kong timbang na ito o yung kilogram na ito doon sa recommended rate para malaman natin kung ilang nutrient na lang ang hindi pa natin namimit. So, 120 less 90, 30. 90 less 90, 0. So, namit na natin yung phosphorus. Potassium less yung 90 less 90, 0. So, yung naiwan na lang is nitrogen. So, nitrogen na lang ang kailangan nating i-meet or i-satisfy. So, yung ginamit natin dito is urea, which is 4500. So, magiging 30 kg kasi yun na lang yung hindi natin na-meet. Yun na lang yung nitrogen na kailangan nating i-satisfy. So, 30 kg per 1 hectare basis divided by 0.45. So, 30 kg per 1 hectare basis divided by 0.45 will give us 0.67 kg per hectare. So, ayun po siya. Sana po nasundan nyo po yung explanation ko from beginning to the last. So, para hindi po kayo malito, pwede nyo pong ulit-ulitin yung video hanggang sa ma-master nyo po siya. Thank you for listening. Please like and subscribe.